And today, kakain na naman tayo ng masarap. And this time, ang kakainin natin ay mga takoyaki from Tori Takoyaki. Ayan guys, sobrang dami ng pinadala nila. Pang buong barkada na to, it has 64 pieces ng takoyaki. O, diba? So, you can check them out on their Instagram and Facebook account. Kuha tayo ulit ng isa. Sarap. Mayroon natin yung laman. Kung meron ba talaga sa squid. Uy, guys! Ham and cheese pala yung binigay sa akin ni ate. Ayun nun. Ham and cheese, yummy. So, may iba't iba pala silang flavor. I-check na lang, guys. Ang sarap. Maganda ito pang, panghanda, no? Lalo na sa Pasko o kaya naman sa New Year kasi bilog-bilog. O, diba? Sarap. Oh, sarap. Tapos may kasama na siyang mayonnaise. Kayo na maglalagay na. Saka yung mga extra. Ganito. Dito palang side na to guys, squid pala ito. Yung kabilang side is ham and cheese. So, buksan natin kung may squid siya. Ayan. Masarap to siguro kung mainit siya. Yun nga lang kasi yung hassle kasi ng delivery. Medyo hindi na siya ganun kainit. Pero mas masarap siya pag mainit. So, buksan natin to. Wow, sarap. Masarap pa rin naman siya. Ayan guys, andito yung squid. Ayan po yung squid. Ayan, sarap. Sarap naman. So, ayun lang guys. Sobrang kompleto nung mga sahog na binigay nila sa amin. Ito yung mga toppings, kompleto. Yan. Merong mayonnaise, merong ganitong sauce. Kompleto naman siya guys. Tapos, malaki din yung balls. Hindi yung maliit. Kasi yung iba kasi medyo maliit. At saka malasa siya talaga. Siksik yung lasa niya. Kung naghahanap kayo ng takoyaki na pwedeng panghanda at sa buong barkada, ayan. Perfect na perfect itong Tori Takoyaki. You can check them out on their social media accounts. So, ano pang hinihintay nyo? Order na! Thank you guys for watching. See you again on my next mukbang. Bye!